What's up mga kaibon? Kung itong video ay pinapanood mo sa YouTube, so paki-follow, like, and share na rin yung Facebook page natin. So ito yung Facebook page natin. At kung ito naman ay pinapanood mo sa Facebook page natin, paki-subscribe na rin at click ang notification bell ng ating YouTube channel. So ito yon, YouTube channel natin. At kung gusto mong sumali sa aking grupo, ay meron din tayong Facebook group na kung saan pwede kayong mag-share ng mga alaga nyo, kung ano nangyari sa mga alaga nyo. So kung ano nang development doon sa mga alaga nyo. So sharean tayo ng mga ideas. So sali kayo sa group. So ito yung group natin. So sali kayo dyan. Ano ka ba naman? Ano ba? Ano ba? Nagagamba. Ang kulit mo. To. Yun. Teka. Huwag mo kong seper, huwag mo hawakan. Hello guys. So ito yung ating Martinez or Crested Myna. So, Wow, si Mayna Crested yan. Myna sa English, sa Tagalog. Mayna yan pa. Si Mayna Martinez. So maganda mag-alaga ng ganito pag bata pa. Kasi pag bata pa, pwede mong pakawalan to. So, pre-flight, pwede siya i-pre-flight. Tapos, malaki yung chance na magsalita. Actually, hindi siya nagsasalita. Ano siya, mimic ang tawag doon. Kumbaga, ginagaya. Nanggagaya lang kung anong naririnig niyang sound. So, hindi talaga siya nagsasalita. So, mimic bird ang tawag sa kanila. So, pag meron silang laging naririnig na salita, nagagaya nila. So, yun yung kagandahan ng ganitong ibon. At saka, alam nila yung location nila, yung bahay. Parang ano sila yan. Kasi sa wild, yung pinupugaran nila every year, doon din sila nagpupugan. So, hindi sila umalis sa lugar nila. Parang may tinuturing silang bahay. Kaya ito, pag halimbawa, nandito nakatira sa bahay na to, dyan lang talaga sila, hindi sila umalis. Kaya, pag meron kang alagang ganitong maamo, kahit paikot-ikot lang sa bahay mo, hindi alis yan. Yan yung maganda sa kanya. Kaya kung makikita mo sa Facebook, makikita mo maraming nag-pre-flight nito. Maraming paikot-ikot lang sa bahay nila. So, pag mga bata pa yan, ang pwede mong ipakain ay ganito, chick booster. Or di kaya dog food, palalambutin mo lang yung dog food. Tapos, yun, pakain mo na sa kanila. Paparambutin yung dog food tsaka ito. So pag matanda na, pellet pakain nyo. Pellet na para yung walang tubig, lagyan dito tsaka lagyan mo ng tubig. So at dapat pag matanda na siya, lagi siyang meron siyang parang bowl na paliguan. Kasi mahilig silang maligo. So mahilig maligo yung ganitong ibon. So mahilig sila sa tubig, naliligo sila. So, yun. At yung mga sinasabi nila na puputulan daw ng dila, hindi po pinuputulan ng dila ang Martinez. O kahit yung kasi yun yung mga nakaugalian na. Pinuputulan ng dila, kinakayasan, o kung ano-ano pang sinasabi. Wala pong ganon. Hindi po totoo yun. So, magkusa po silang nanggagaya ng salita. Hindi mo kailangan putulan ng kung ano-ano pa o hindi kailangan tanggalan ng pipita. Basta nanggagaya po niya yon. Kasi ang paggaya po ng salita niyan, hindi po galing sa dila. Di katulad ng tao, nakakapagsalita tayo dahil sa dila natin. Sila, larynx ginagamit, larynx. Ito, yan ito. Ito ginagamit nila. Dito sila nagpo-produce ng sound dito, gumagalaw. Hindi itong dila.
Yan, dito yon galing. Larynx yon. So, yun yung gamit nila. Walang kinalaman yung dila nila. Kawawa naman yung ibon. So, kung tatanggalan ng dila, yung iba tinanggalan talaga ng dila eh. Yung iba naman pinuputulan nila ng nadadala sa seal stock. Nasi seal stock, kayas na daw yung dila o tanggal na daw yung pipita. Wala pong katotohanan yon. Niloloko lang kayo. Pangmatandang pangmatandang kasabihan lang yon. So hindi po totoo yun. Marami po akong mga kaibigan, sabi ko, wag nyong, mula na maliit alaga nila, wag nyong gagalawin, hayaan nyo lang sila tumanda. So last year yun, ngayon marami na nagsasalita na, walang pinutol, walang pinayas o kung ano pa. So ganun yun. So yun yung mga information na pwede kong may tulong sa inyo sa pag-aalaga ng ganito. Kasi pag mga baguhan, kung ano-anong sinasabi ng iba yun yung ginagaya. So wala pong puputulin, basta pakainin nyo lang, pagpapakain nyo, ganyan lang, sanayin nyo lang at maganda mag-alaga nito, hand feed. Huwag kayong bibili hanggat maaari, huwag kayong bibili nung matanda na, kasi pag matanda na sa kulungan lang talaga, sa kulungan lang, hindi mo mailalabas. Ito pag ganito, pag medyo lumaki-laki na to, nakakalipad, kahit dito sa bahay pa gala-gala, pwede yan dyan, basta pag nasanay. Nangingilala kasi ng yan ng tao. Sanayin nyo lang na ganyan para mapamiliarize niya yung lugar kung nasaan siya. Huwag Cyper, wag. Ano to siya yan? Doon yan. Natakot siya sa'yo. Cyper. So pag may alaga kayo ganito, bawat subo nyo, nilagyan mo siya ng pangalan para masanay siya. So Cyper. Ito. Ba? Ay, ikaw ba yon si Cyper? Ito si Emot. Emot, Cyper. Oh, Cyper, Emot. Ay, ito na lang si Emot. Ano? Si Mayna. Mayna. Mayna na lang tawag natin dito. Cyper! Yan si Emot, Cyper. Subukan mo. Ayun, yun lang guys ha. Yun lang yung mga information na may share ko sa inyo. So sa mga gusto mag-alaga niyan, ganyang ibon. See you on next video.